country road. Take mo. Take me home. Yan, tigat mo sa bago. Dali na, tayo na. Ako na. Dali na. Awa. Dali na. Sarad ha, magkanta kayo. Paypaya na guys, walang kuryente. Ewan ko kung anong oras dadating. Mainit ma, mainit ma. Mainit. Madilim na, mainit pa. Only in the Philippines. So ayan guys, only in the Philippines. Kung hindi brown out, yung tubig, shortage. Ano ba ito? Pero okay lang yan. Laban lang. Pero masaya pa rin sa Pilipinas. So, ito na yung nakita nyo naman yung aming pinagkainan. Ayan. Katulog na si mama. So, ilalagay ko na dito. Pagsasama-samahin ko ito guys. Kasi, yung ibang gustong kumain, mamaya ay kakain sila. Oh, may laman pa ito. So, ito guys, ayaw ng mama ko. Masyado daw ang tawag dito, masyadong lusaw. Parang kalamay. Hindi naman talaga dapat ganyan. Ano? Hello guys, andito si Mama. Magsasam. Ay, nagkakain pala siya ng Tinik. tinik. Wala bang matinikin na? Nagsasampay po tayo. Sa backyard. Ataas, dito ma-press ko guys kasi brown out. So, Kasi walang internet. anong ginagawa mo na Slime. slime ko dyan? Ano yan? Tubig ulan. So, ayan, tubig ulan. Pang dilig natin sa halaman. So, bali, ito yung taas namin guys sa likod. Maliit lang. So, dito ako nagsasampay. Pero yung mga sinampay ko na madami-dami doon sa harap. So, ito yung mga tira-tirang sampay. So, andyan yung maliit na kwarto ko. At syempre yung CR dito kami dumadaan. Maliit. So, dati nagtanong dito yung aking kapatid. Diyan. Tapos tinanggal na namin. Kasi balak ko palitan ng ibang mga gulay katulad ng pechay. So, maganda dito kasi yung tubig ulan galing dyan. So, dito siya bumabagsak. Naglagay kami dyan. So, para pandilig. So, ito yung tanglad o lemongrass. Ito, titriman natin yan mamaya guys kasi medyo malapad na siya. So, ayan. Para at least, diba, pwedeng tumambay dito. So, mapress ko yung hangin. Lalo na pag brown out ako. Ang init sa baba. Ayan. Ito yung tira kong isasampay. So, oh, wow. Ito, oh, namumulaklak na. May isang bulaklak. Cute-cute naman. So, ito yung maganda dito pagka ganitong summer. Itong bulaklak na ito. Ang tawag sa amin, alas 12. Ayan. Ito, ano to? Ito, damo to. Tanggalin natin yung damo po. Mama, may napatay na bulaklak ang doon. Ayan. So, ito, madami tayong lilinisin dito guys. Ayusin natin yan kasi ito mga trim natin, kailangan natin ayusin yan. So, ayan. Yung iba binaba ako. What is that? Laman yan. At ito, No, that's halaman to dati ng kapatid ko. So, may opo. that's a seagrass. Opo. Ito naman, masyado ng ano to, masukal, parang gano'n. So, tatanggalin natin, ayusin natin yan. So, ito yung tinanggal ng hipag ko, natuyo na, pwedeng pang fertilizer.
Pandagdag na rin dito. Dito siya. So, ito cute nito, nak. Tingnan mo. What? So, ito. Ano kaya ito? Sili? Oh, may sili pala. Sili to, nak. Yan, sili to. Saan? Yan, ito. Kuha ka ng tabo doon ka, anak. Para pandiligan natin. Ito, pwede to dito. Kasi ilagay natin siya dyan. Tapos, yun, pwede natin gawin ng paraan to. Para gumanda-ganda. Bala ko sana doon sa may dulo. Lagyan natin ng screen. Tapos dito sa pader. Pwede natin lagyan ng screen. Tapos sabitan natin yung sa mga halaman na pwedeng pansabit na yung mga vine, ganon. So, anything na pwede nating mailagay. Sayang ng space dito. Pwede natin itong sabitan na cut. So, tumingin ako dun sa palengke. Merong screen na nabibili. So, okay na to. Dito yung mga sinampay ko. Ito, may pusa. Dito nanganak yung pusa. Dalawa yan. Ewan ko nasaan yung isa. So, ito yung part dito na pwedeng tambayan pagka mainit. Kasi, pagka walang kuryente, grabe. Sa baba. Ay, dali na. Yan, diligan natin. Baka mainit yung tubig, nak. Ayan, parang isang anak niya. Baka lang yan. So, ito maliit din. Ayan, nak. So, ito. So, ang ganda nito. Wag, landahan ng tubig na ka. Ay, mamaya na ako na mag-drink. Ako na, please. Ayun, yung pusa, ayun, o. Mahisog So, ito, siya, guys. mahisog, masungit na. Mahisog, meaning masungit. Liming. Ayan, tuyo na siya. Sayang din to. Eh, bakit? Oh, andyan siya, oh. Siya. Dalawa yan. Yellow tsaka black yung anak. Dito siya dati inanganak sa may mga halaman. So, triman ko to pagkatapos ko nagsampay. Maano to na? Malugagan ka. So, ito yung tininiman ko, guys. Tanglad. Ito yung ampalaya. Hindi naman siya mataba. May nakita kami isang bunga, maliit lang. Tapos ito, nakatatlong bunga yan. Kaso maliit din. Nakita ko na lang, nalaglag na yung bunga niya. So, wala na. May sili. Kailangan natin bungkalin yung lupa para ano siya, bago tanaman. Petsa itatanim ko dyan para Tumutulong ang tubig. sa taas. Mama! Tara na, huwag mo ubusin yung tubig. Kaya na, Wait a minute! I forgot!
Diyan, iwan mo na yung tabo. Ayan pala ko. Tanggalin natin yung ibang patay na yung mga dahon. Ito na. Busa. Ito. Diligan. O, ito diligan mo siya. Kasi sayang to. Namumulaklak yan. Diniligan ko na siya. Ito mga ito. Ito, diniligan ko na siya. Andali na, tama na. Sa baba, magdidilig pa tayo. So, sayang. Ito kasi maganda. Dali natin dito yung mga lemon.